guys! Welcome again to our channel. So if this is your first time, my name is Clarice. Hello, how are you? This is a very highly requested video. I don't know why. Siguro dahil marami pa yung gustong matutong mag-makeup or marami pa yung beginner pa lang sa pag-makeup. Kaya medyo marami nagre-request sa akin ng video nito. Gusto ko sana siyang ituro ng in-depth. Kaya, ginawa instead of making this video na isang video lang, ginawa ko siyang series. So, per episode, i-discuss natin yung in-depth na tutorial ng pag-makeup. By the way, guys, the one that you're seeing is the final look. So, if you wanna learn how I created this look right here, okay, keep on watching and kumpletuhin nyo yung buong episode. I guess naman, pag natapos niyo yan, marunong na kayong mag-makeup. So, yeah, without further ado, guys, let's get started. Before we start pala, I want you to imagine applying makeup na para siyang pagpipaint. So, in most cases, the more flawless the canvas, mas maganda yung color payoff ng painting. So, with that in mind, kailangan tayo mag-concentrate sa base. Okay? And nasabi ko kanina, this will be an in-depth tutorial, so series to. This will be the episode 1, which is concentrate tayo sa base. So, before anything else pala, if you feel like your skin is dull, yung parang medyo dry na siya and dull, you might wanna exfoliate gently. Use a parang facial wash na merong beads so that ma-strip off yung parang flakiness ng skin mo, yung dryness niya. And after that, mafe-feel mo na parang medyo, yung skin mo, medyo mahigpit. It's because na-strip off din yung moisture. So, we have to bring it back. And guys, sa pagpili ng moisturizer, that will depend on your skin type. So, meron tayong dry skin, may oily skin, and combination type skin. So, with dry skin, I suggest you use a cream-based moisturizer. It's because dun sa consistency ng moisturizer na yon na maibabalik niya na maayos yung moisture ng skin mo. And if you're oily, I suggest you use a mist type or gel type. Yung iba sinasabi nila, after ko maghilamos, ilang seconds lang or minutes lang, oily na ulit ako. So, it's because your skin is compensating dun sa moisture na nawala. So, ang tendency, lalo siya nagpo-produce ng oil. So, feeling mo, oily ka na agad. Pero, well, in fact, dahil nawala yung moisture, gusto lang ng skin mo na makahabol dun sa dapat na moisture level ng skin mo. So, yun yung parang layman's term nun. So, I suggest, after mo maghilamos, mag-moisturize ka agad. And kung nalalagkitan ka doon sa mga cream-based na moisturizer, merong gel type, like yung I White Korea na gel moisturizer. Ginagamit ko yun before, naubos na lang. Right now, I'm using yung ganitong type, which is yung mist. So, liquid siya. Mist nga eh. Okay. So, mag-apply na tayo, guys. After nyo mag-moisturize, kapag na-absorb na ng skin nyo yung moisturizer, it is important na gumamit ka ng sunblock. Okay? Because, kahit nasa loob ka lang ng bahay, yung UV rays, pumapasok pa din yan eh. So, kailangan protected yung skin. Pumili na lang kayo ng sunblock na kapit nyo. As for me, dahil nag-treatment ako, I'm using this sunblock by Dr. Alvin's. Yan. Professional skincare formula. Okay, na sunblock. Ang SPF niya is 15 PA++. Okay. At dahil nasa bahay lang naman ako, enough na to, SPF na to para sa akin. But, kung pupunta kayo sa field, kung yung work nyo, katulad ng work ko dati, sa field ako, so medyo ma-expose ka sa sun, I suggest kumuha ka ng mas mataas na SPF na sunblock. Okay guys, next up is primer. Okay, in choosing primer, kailangan alam mo yung skin condition mo. So, marami ka bang pores? Malalaki ba yung pores mo? Or gusto mo lang na magtagal yung makeup sa'yo? So, marami kasing primer sa market at iba't iba yung kanilang ino-offer na performance sa skin. So,
ako, since hindi naman ganun kalaki yung pores ko, ang problema ko lang kasi is, yun nga, medyo nagre-reddish kasi yung face ko. So, today, I'm gonna be using this L'Oreal True Match Blur Cream. By the way, guys, I forgot to tell you na when applying like creams or any product na kailangan mo ikaskas sa mukha mo, gamitin nyo lang yung ring finger nyo, guys, kasi it has the parang lightest touch among all of your fingers na parang hindi masyadong nadadrag yung skin mo. Kasi pag nagkakos ka ng friction sa skin, usually nagkakos siya ng problem like acne, ganyan, redness, irritation. So, mas maganda kung very light lang yung pag-drag mo ng. So, okay, our skin is now ready. Ngayon, pag-usapan naman natin yung pagpili ng foundation shade. So, choosing foundation shade, kailangan ulit alam mo kung ano ang undertone mo. So, if your complexion is parang yellowish, you have a warm undertone. While on the other hand, basta hindi ka yellow, parang pinkish yung glow mo, most probably, you have a cool undertone. Okay? Pero usually naman sa mga Asian women, Asian population, ang undertone natin ay warm. Okay? So, you might wanna go for foundations na may warm undertone. Never ever swatch sa kamay. Kasi hindi nyo naman din gagamitin yung foundation nyo, guys. Sa face nyo gagamitin. So, dapat sa face kayo magsuswatch. There you go. So, I have 3 foundations here. Kung ako yung pipili, oops, umaan yung ilaw. Kung ako yung pipili, I would say that this is my closest shade, this one. Kaya lang, guys, I have experience with this foundation na throughout the day, nag-oxidize siya. What I mean with oxidizing, nag-darken siya sa akin. I want to go one shade lighter pagdating sa foundations. Kasi feeling ko, lahat ng foundation sa akin nag-oxidize. So, ito ang pipiliin ko, itong nasa gitna. Okay. Okay, guys. I'm gonna be using L'Oreal True Match na liquid foundation. Okay, para mabigyan kayo ng idea on the difference between the sponge and the brush. Okay, half-half tayo. Okay. So, ito yung sponge ko. Okay. So, babasain lang natin siya. So, maganda kung damp yung sponge na gagamitin nyo. And then, let's apply this foundation sa half muna ng face. Okay, actually, one pump is enough for my whole face. Pero, ayan, gamitin na natin. So, kalahati muna. Okay. I like to do my foundation this way kasi parang pag sa sponge ko lahat nilagay yung foundation, na-absorb niya na agad. Na-absorb lang ng sponge. So, nanghihinayang naman ako. So, ayan. And then, we're going to spread the product. As you can see, guys, hindi ko masyadong nilalagyan yung under eye. It's because, kapag meron ka ng foundation, tapos magko-concealer ka pa, usually, parang masyado na nagiging cakey yung under eye mo. So, I suggest kapag nag-foundation ka, huwag mo muna siyang ilalapit dun sa eye area. Concentrate on the areas na kailangan mo ng coverage. Ngayon naman, gamitin natin yung sponge, yung brush sa kabilang side. So, as you can see, guys, I don't know if you can tell the difference, pero dito sa side na sponge yung ginamit ko, medyo hindi ganun ka full coverage yung performance pag sponge yung ginamit mo. But, di ba, the same foundation yung ginamit ko. Same lang sila, kahit half-half sila. Pero dito, brush yung ginamit ko, pero look at that, di ba, guys? Mas nag-build yung foundation dito sa kabila. So, yun yung sinasabi ko. If you're going for a, like, parang daytime look lang na outdoors, kasi, ang pangit naman kasi, guys, kung umagang-umaga at katirik-tirikan ng araw, nakapack-on yung foundation mo sa mukha mo. So, I suggest gumamit ka ng sponge para
medyo ma-thin out niya yung coverage ng foundation. Kasi ang the parang common mistakes ng iba, may pimple marks ako. Dadamihan ko yung foundation ko. Hindi kasi siya ganon, guys. Kaya nga meron tayong tinatawag na concealer. Okay? So, hayaan mo lang na hindi ganon mo na perfect yung skin mo using foundation. Kasi if you will try your best na talagang i-perfect siya, na gamit lang ay foundation, unless you're using a very full coverage foundation, wag mong pilitin na i-build up yung foundation mo. Okay? Gumamit ka ng concealer para ma-hide yung mga imperfections na hindi natago ng foundation mo. Let's proceed to concealer. Okay, so sa pagko-conceal, you might wanna go a shade, two shades lighter than your skin tone or your foundation, para mag-serve na rin siya as highlight sa mga highest point ng face mo. Yung mga gusto mong i-emphasize. Okay? We're going to conceal yung ating dark circles. Yan. Na pinaiwasan kong lagyan ng foundation kanina. Diba? Kasi, kung nilagyan mo na siya ng foundation, tapos maglalagay ka pa ng concealer, girl, magpa-packed on na dyan yung foundation and concealer. I mean, makikiki na siya. So, pangit siya tignan, di ba, guys? So, hayaan mo siyang bare, and then, gumamit tayo ng concealer. So, ako, I like to leave it for a few seconds para mag-set muna siya before ko siya i-blend. And bago ko siya i-blend, doon papasok yung pagtatakip mo doon sa mga imperfections na hindi natakpan ng foundation mo. Yan. And then, yun pa din yung inuuna ko i-blend. Actually, most of the time, kamay lang yung ginagamit ko. Kasi parang name-melt nung init nung kamay natin yung concealer or yung foundation. Kaya hindi siya nagkikiki. Ayan, guys. So, as you can see, hindi siya ganun kaplakado yung foundation ko. Pero I like it this way. Ewan ko sa inyo, sa preference nyo, guys, kung gusto nyo yung sobrang keenness na gano'n, na parang 100% wala silang nakikitang bakas ng kahapon. Pero as for me, ayoko kasi ng gano'n. Gusto ko yung parang skin ko pa din, but better. Parang gano'n lang yung drama ko sa buhay. So, hindi siya mukhang fake, na alam mo, uy, nakafunda si ate girl, ganyan. So, gano'n lang yung gusto ko, guys. Yung medyo may imperfections pa rin na lumilitaw-litaw. Pero hindi naman siya ganun na parang displeasing sa mata. Okay, there you go. So, dapat yan i-set agad natin. I'm using my Coty Airspun na powder. Okay. So, gagamitin ko pa rin yung sponge na ginamit ko kanina. Tapos, isi-set ko siya. Tapos, guys, yung gagawin ko is baking. Okay, hindi baking na magluluto ka, guys. Magbe-bake tayo ng powder sa mukha. Meaning, iwanan natin siya for a couple of minutes para mag-set siya ng bonggang-bongga. As for me, dinadamihan ko talaga yan sa under eye. Kasi mamaya, pag nag-foundation, nag-eyeshadow tayo, syempre, mayroong mga fallouts yan. Babagsak dyan sa may cheeks mo. So, ayaw mo maruwin naman yung ginawa nating base. So, pag meron kang naka-compact na powder dyan, na marami yan, like ganyan, nakaganyan. Kapag binagsakan niya ng mga eyeshadow later, madali mo siyang isa-swipe. Okay? Papakita ko yan sa inyo, guys. Don't worry. Sa episode natin na merong sa pag-eyeshadow. Ayan, guys. Iwanan ko na ng ganito tong face ko kasi tapos na tayo sa episode na to for the base. So, head on na tayo dun sa next episode, guys, in which itatakal naman natin or ituturo ko naman sa inyo kung paano magkilay because kilay is life, guys. Okay, bye! Mwah!